Shall we begin? Where's sara mo na yan? Gaano ba katagal gupitan ng tulog? Uy, kalbo, ano katagal gupitan ng tulog? Bakit mo ba ang tatanungin? Edi panoorin mo na lang ginugupitan ko na tulog. Paano masabi? Galit ka ba? Eh, hindi po. Edi manood ka na lang sa ginugupitan kong tulog. Papabayarin ko ba yun? Yung ginugupitan ko? Walang bayad-bayarin, kaibigan ko yan. Uy, kalbo, panoorin mo na lang yung ginugupitan kong tulog, ha? Ayan, oh. Nakagamit ka ba? Bakit mo ba ang tatanungin? So, wag na. Panoorin mo na lang yung ginugupitan ko. Tapusin mo na lang ang video niya habang ginugupitan ko. Sige, manood ka. Hintayin ko, ha? Sige. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Kumusta, Parikoy? Ang balita? Koy!
na, Parigoy. Bigat siguro yan. Ha? Bigat. Oo, matatapos lang. Kaya kayo naman. Pogi na yung lolo mo, ah. Alam ko pogi.